So, nga di na kamalipatan. Adulaan. Kung boyfriend mo, kung asawa. Walay. Boyfriend nga eh. Awan. Problema di mamati datan. Ha? Ano palayaw mo nga eh? Marge. March. Ha? Sino ate Summer? Ngamin. Awan. Hindi. Graduate ako TikTok. Hindi ka nag-espelan? Hi, Mami. Kamusta ka na? Ah? Nag-eskwela. Hanggang senior high na lang. Nag-affiliate ka sa TikTok? TikTok ko siguro kita mo. Awan. MMLSO shout out. Ano na naman yung meaning yan kanina? Nakalimutan ko na pocholo. Saan naman kumita at kotikasta? Awa, nag-live ka lang. Okay lang. Ayos lang naman po. Ikaw, kumusta ka na? Dito ka na sa YT na tambay. Dito ako sa TikTok ngayon. Pero dyan na lang kayo para maipon yung watch hour ko dyan sa YT, ha? Duwa paglalay ba? Ano? Hoy, Rish! Duwa paglalay ba YouTube ko yung TikTok? Sabay. Kasi ano man data? YouTube. Ore awan tipam. Ti adong agboy-buya. Ada, nagadugar tagbibuya. Garo no, agad watch hour. Naka 500 hours na. Di kalman. Ay. Kasi mata, dapat every day. Ma-monetize ko di 4K. Monetize na ko. Kumita na di AdSense. Hi! Pero tatangay kumikita ka tata. Haan? Kumit kita na. Awan. Haan? Habit lang akin. Hi Wilson, Marcos. Ano TikTok account mo ya? Miss Anything Garod, papa-check up ako Garod. Akala ko yung asoy papa-check up mo. Irish! Akala ko yung nandyan Jero o ipunta ka na doon sa Amerika. Baak na yan si Rish. 34 years old na yan. 35 na. Wilfredo mas madami talaga viewers ko sa YouTube. Dito sa TikTok, ang damo. Oh, kita ang bibuyan. Pagpig sa signal tayo niyo, oh. Kikita yan si ma'am ng malaki sa YouTube kasi maganda. Oh, talaga, Pocholo. Nangaling ka. Basta mag-stay ka dito, Pocholo, sa YouTube ko, ha? Layla, la, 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 Layla. 4-5. Frankoski. Hello. Nindia. Si Pocholo. Ilan na subscriber mo, Pocholo? 199. Bakasan mo ko. Punta ka sa dun sa latest upload ko. Agama apan. Daman tinayaw awan ni Indonesia. Ryan, Bimbo, hello. Ay, tignan nga natin kung online si Shani. Ay, hindi ngayon nag-live si Shani, ah. Wala si Shani. Layla, hello Layla. Joseph Keys, hello. Anong oras na ba? 2:21. 3 hours ako sa UYT, guys. Dito sa TikTok. 30 minutes. Or hanggang 3 PM lang ako. Ayan. Thank you, guys. Sending roses. Yan. Una, nadagsan dita. Milyonaryo ako. So, di kalma na nagpalayo, di ba? Hi, Daddy Sismar. Hello, Ilocana. Kabsat, kamusta kan? Anya, miss. Umaynak agaruman. Nagtalna ka man dita. Parang nagta. Thank you, Kabsat. Thank you, Kabsat, Ilocana.
You are what I am. Joseph! Tap the screen, guys. Ayan, kailangan ko ng likes dito sa YT. Ayan. Wow. Marlon Davines. Hello po, Marlon. Malmalam, kas-kastoy ka. Won. Urno nga dandane ma-monetize whiting mana nga asi. Won, naka 2,500 hours. Dapat 1,500 hours. Mas nakikita. Turas. Hi Turas. Good afternoon, Marlon. Basta continuous lang nagla-live ka dito. Ay, Pagatang man garod ti pres ka dita ni mabisina ko. Kasanok nga ilusot aja pres ka tuna ta sangwanam. Ha, all small things. Ryan Bimbo. Gio, thank you for joining. Kananamin ni Alvin. Hi Alvin. Boss, kantina natin ni boss. Haan nga kantina aton. Tambayan Yamal. Nag-call ko kami sa may triple dose. sa inyo. Napiting ka ba? Naka-15 yun eh. Doon natin. Thank you, Kapsat. Oo, yung gusto Thank ko you, dito, Ilocana. natayag mo eh. Pangabakin na Kapsat. Sige na, Kapsat. Ni Marky. Talpaw. Bye-bye. Ulang na dalawa, te. Snipe, guys. Guys, snipe. MW. Hi. Bawas sa kaya nila. Hi, Kuya Art. Kamusta ka na? Thank you. Thank you so much, Ilocana. Auto chatter. Ipin ko. Mapin yung ano ni Kuya Art. Napipindot. Wala. Nagwawala. Saan ba kinamada tayo sa may mangga? Ayun. Yung kay Kuya Art. Like for. Thank you guys. Hi. Manager Sami. Makadalo Thank you naman. BMW. Pinaguli na ako nagbakta. Nice. Hindi. Yun yung nagkunto kayo dahil sa tayo. I give you May my kargana. heart. Pinakarkaro ka niyan. Takarga. I give you my soul. Pagka sa atin. Apay na awan live mo bigat. Ha? Nagpegi data. Tatay, nag-end na tatayon. Hindi nag-live na. Nag-end na. Patong na. Wait. Tony Halcam. Pinagandang mo. Sa iyo, mabising ka? Guys, please play it at least 2 minutes for the viewers. Thanks. Ayan. Balik ko mada. Ayaw hindi mapindot ko Kuya Art. Nagpupunta, nag-aano. Kasi nakot hindi ko ko. Ito na naman si Saifula. Gusto mo palibarin na kita sa Debas? So, lalikabit Hindi. Di ba sa? Kanina pa ito nagpa-reveal ng kung Ano ano. lalikabit na? Basta nalabagal. Madami mo nag-end ka. Talaga? Kalabagaliting na daw. Hindi ko mapindot to Kuya Art eh. Pag pinipindot ko, nagpupunta ng mismo dun sa YT mo. Kaya nag-disconnect ako. Dan subscribe na po. Pa-subscribe naman Miss Kalog. Mag-iwan lang kayo ng bakas dun sa latest video ko na in-upload ko guys. Ayan, yung mga in-upload ko lang kahapon or nung isang araw. Ni Pada Kamday taanda ditag sa Saudi ta mabisinin. Can I get your number please? If you're going to get my number, I have no number anymore. Hi Super Mario. Huwag mo ilagay sa GoTo channel. Wala kuya, pag 'di ba pag pipindutin ko yung ano, yung clinic mo ay yung pinasa mong yon, yung nakapin. Nagda-direct eh. Pin message, di ko nga mapin kasi nga pag pinipin ko, nagda-direct siya kasi napipindot ko yung ano, ayaw.
Oh. Ayun, ayun. Ay, ayaw. Paano yan? Hindi ko mapin, Kuya Art. Yung pangalan mo na pipin ko. Habaan mo yung ano, yung... Habaan mo yung message. Imbag nga Malem Aramina. Kasi pag yan pipindutin ko, nagpupunta dun sa YouTube mo, nawawala ako. Parang pakopya garod numero. Hindi pwedeng magkopya kasi meron kang sariling number. Stay with your number but I want. Hello, hi Kalog. Habaan mo yung message, Kuya Art, yung auto chatter tutorial, dagdagan mo pa yan. Para hindi ko mapindot yung link. Hi, my Oman Land. Thank you guys for joining. Minsan, hindi ko maintindihan. Pagawi adan sa agiinom. Ayaw talaga mapin. Ni. Ayun, ayun. Ay, ba't ayaw mapin? Nagigigil ako sa cellphone na to. Tong lumang phone ko kasi ang gamit ko. Ba't ayaw? Ayaw mapin, kuya eh. O, bakit tong iba? Pwede. Nakaka-stress naman ipin. Dahan-dahan lang kasi. Kasi nga ano tong phone ko. Ano pangalan? May problema tong screen ng lumang pinaglayban ko. Wag mo itodo ang pindot. Gaya na to, 'di ba, napipindot ko. O ayan. Pero kapag yun ang pindutin ko, bigla-bigla. Ang hirap kasi kapag ano cellphone, pag laptop talaga, mabilis lang. Ibilling mo ta CP mo. Anong itatapon? Wala nga akong CP, lumang phone nga tong ginagamit ko eh. I'm on your tracks. Hello, where are you from? I'm from Philippines. Kasi kahapon, 'di ba, nung nagpapapin kayo, yung bagong cellphone ko, yung 3 dots pindutin mo, yun nga, ayaw nga talaga. Di ba kapag i-click ko, pumupunta siya sa ano, sayang yung, ano pangalan nun? Laging nagre-reconnect. I'm on your tracks. Hello, where are you from? Ulit-ulitin mo na lang i-comment, Kuya Art. Sami itik ata, haha. Eddie. Ang sabi niya'y, Eddie, mag-aral kang mabuti, Eddie. Ay. Nababagtit yung, imbag pa'y si ka, emsyab ka malamin ka, nep-nep pa'y tata. Nanganep-nep, nakapudpudot. Ayan. Oh, ba't ganun? Ayun, ayun. Ayan, napin na, Kuya Art. Ayan. Ayan, napin na. Salamat sa pagbisita. Mas masaya pag may kasama sa kwento. Pero sahin mo silang pumunta ito. Haha, sabi niya. Ay, gagi. Na-restrict ako. Mag-out na nga tayo dito. Ba't ganun? Ano yung na-restrict sa akin? Nudity. Yung pagkasabi ko dito sa waiting. Ganun ba yun? Wala kasi akong sound effect dito. Wala akong sound effect dito sa waiting. Hello, gandang hapon. Ayan guys, yung nakapin items dyan. Ay, nakapin items. Nakapin comment. Ayan. Puntahan nyo. I need at least 2 minutes guys. Ayan. Visit nyo lang po guys. Si Kuya Art. Tan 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 nan. Hi Ras, do it vlog. Hello Ras, do it. Hindi ko pa nasabi, tanong ko sa sarili. Panahoy lumipas sa atin ay nasayang lang. Di ko pa nasabi. Agkansyon ka man nga rod, ang puso ko'y nagsisisi. Kung may babalik ko lang sana. Sana'y nasabi.
Saan kayo magpapacheck up si Shay? Wait lang guys, chat ko nga si Shay. Araw-araw sa isip ko'y ikaw, sa paghimbing. Mayat ta boses mo nagapubangan na lamiis. Ay nawaw. Maging sa panaginip, nangangarap baguhin ang ikot ng mundo. Boy Bakan. Guys, magtap-tap lang kayo. Restrict ako dun sa ulitin natin mag-live. And all those things I didn't say, wrecking ball inside my brain. I will scream them loud tonight when you hear my voice this time. Ay. Ba't nawala yung... diba? I wouldn't given you all of my heart. Mayat-mayat na kansion mo. But it's someone who started apart. And I'm thinking just all that I hate. But if you wanna try to love again, baby, I tried to love again, but I know the first cut is the deepest. And maybe with the love lucky it's best. Ni Ilocana Gayam. Yes, Ilocana po. Sign. Tawa-tawa ka dyan. Sino yan tumatawa? Bawal tumawa dito. Ni apa nga? Puko-puko mo. Hi! Hi, Dance TV. Hi po from Bilyaba, Leyte po. Shout out po kay Vincent from Davao, Toril. Ayan po. Hello po sa inyong lahat na imbag nga aldaw yu kada kayo. Amin nga kailokan men kin amin nga. Agnana editi Pilipinas. Agnana editi Pilipinas kun sa baling nga pagilian ti lugar kayo. Ay. Tama ba? Nya mo pati panagilukan madipan nga may mayate. Dalubhasa. Jean Flores. Hi, Jun Pogi. Thank you for joining, guys. Jacob Feliciano. Rose. Pautang sardinas, host. Hindi pwede utang. Pati pa ba naman dito sa pagla-live ko, utangin nyo pa. Utang na nga maghapon nangyari sa akin, tapos uutangan nyo na naman ako. Taga saan po kayo? Taga saan ako? Kung saan ako pinanganak. Hi, Jose Victoria. Hello. Sino to? Telanjang. Gusto mo ba? Puntahin kita sa Debas Estepanos. Ano sabi niya? Shout out Joy Dance. Papukkaw man garod ni Cyrus nga Tagala Union. Oy, pukkaw ka kano. Agpukkaw kano, Cyrus. Siyam na ang Congo. Hello. Sabi nila, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo yung ubo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mong ika'y lumisan. Na sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala ng saysay ang pagmamahal.
na kay tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ito ng huling awit na inyong maririnig. Ito ng huling hiling na dati pang Ito na huling araw. Ma'am, pwede po ba magtanong, may asawa na po ba kayo? Ilan na po anak mo? Ilocana girl, may hawig na artista to, si Pinky. Sinong Pinky na naman yan? Si Pinky Amador. Tamsak din kabsat. Salamat, Eric Krabaka. Aw, mayat, naglami islat tataboses mo. Ore ko lang, pagarparti lami is nang agtagar-tagar. Pink Jot. May tinda po kayo turon? Wala, hindi po ako tindera ng turon. I can't stop the feeling so strong. Feels like the way you hands up. I can't stop. Shout out naman dyan. Hi Valencia, Vlog TV. Para pa-shout out. May asawa po ba kayo? Marami. Sabihin ko na lang marami. Then Stevie, hello. Maraming nag-a-assume na asawahin ako. Dami yon gur. Dami yung gur. Unke? Gur. KK Koba Bersin, Alessia Shara. Salamat po sa mga bagong join, guys. Salamat po. Guys, magtap-tap lang po tayo. Naka-jacket, nakgarudan ka puti kinalami ista boses mo. Madi ka pa na jacketan tani. Maasarak ng kanya mo. Pabili ng rose bowl. Magkano po? Ano yung rose bowl? Wala po kaming bowl. Hindi po kami nagtitinda ng hardware. Ungur, karupropam ni Krista sa Kalingat. Ang Krista. Kanina si Pinky Amador. Ano? Susunod yun na si Pokwang. Gigigil ako ha. For the viewers, please. Wow, sa tingin ko, Miss Kalong. Hindi Miss Kalong, no? Paliparin kita sa Debas, eh. Irsan. Walang jacket ang may channel host. Ay, magpa-jacket ka ba? Sige, jacketan na lang kita. Ayan, tamsakan lang kayo dyan, tikitan lang kayo. Ang gawin nyo, para mapansin ko kayo guys, kasi isa lang tong phone na ginagamit ko dito sa pag-live ko. Napay baboy mo, Uncle? Ano, ang gawin nyo, mag-comment kayo dun sa latest vlog ko, latest videos ko, para mabalikan ko kayo mamaya. Naglakama, lagbi ka rin dyan. Anak ko na na. Rose ball na sardinas yun, kaka. Linaw-linawin mo kasi wala kong sardinas na rose bowl. Yang taon lang. Mangkok gusto mo? Ano sabi niya? Boss Dance, wag ka mag-asawa. Ha? Ayos-ayusin mo, Jedy, ha? Kaka. Sige. Paliliparin kita, ha, Jedy, ha? Yan. Paliliparin kita. Pakamusta mo na lang ako kay Bathalumang Ether. Mute. Black. Goodbye. The Pop Boys. To the Papa Baby Street to let me know. To the Papa. Where are you from? Where are you from? China. China. Oh, China. China? You lying me. You are from America. Ba't may bakal ka sa ngipin, ha? Pasalamat ka nga, bakal yan, hindi silver. Lods inning. Cute ng labi unggur. Ungke. Did you know? Guys, that man, she looks good here. She looks good here. Guys, tap the screen, everyone. Jerry. Sinungaling yan. Oo nga. Sampalin nyo. Sinungaling. Okay lang, wag magpansin ang chat. Basta mapanood lang kita. Sige. Agoy, dami butakal host. Oo nga, ang dami. Dito pa sa kabila, may habasher din ako.
O sabi na na-restrict na naman ako eh. Why I'm restrict? Ay, wala na tuloy makipaglaro sa akin. Sabi ko di reaper ko ba diyo? Nagsugak-gak magi ta reaper na. Tingnan natin. Trisha. Ay, John Rod. Sige. Paliliparin ko kayo ha. From China, China girl. Dami yung girl. Dami yung girl. Ungke. Ungger. Okay. Then Stevie, thank you for joining. 25 minutes. Guys, 58 yung viewers natin. Mag-like kayo, guys. Kaya nga mga viewers din yan. Pero ano, nakaka-weird kasi patingin kilikili mo. Bakit wala ka bang kilikili? Naglapsat. Thank you, Kabsat. Salamat. Lupod no nga dinak, masunsuro na ayatin. Nakakuripot bayan ka ba sa Biskaya? Puso si sasaganan nga awatin, putlekun. Di na panagar-araw pa at narikat man. Ungger, bakit may sugat? Labi mo siguro kinagat ka ni Mr. kagabi. Valencia Vlog TV. Pero Valencia Vlog TV natin. Buti hindi ko dyan nakaitan to ha. Re-rebook tibiyag ko. Sikat din. In Ilocano, we don't say ginulo mo buhay ko. But we say, dun na tayo sa kabila. Sige. Di na mo't sumbatan. Guri ka, sumbatan ka. In Ilocano, we don't say, ginulo mo buhay ko. But we say, sikat dimteng. Ariribok to'y biyag kong nasimbeng panunot. Itanket na girut. Amom lang aruden nga jakun nawiya. Ngenri kempay lang daytoy riknag. Kastamet nga dan sumsumbatam. Itibiyag nu apay asyak pay lang tisulisugem. Basul daytoy ka kaniyak kidardarin. Iso nga pangaasim ka dita adayuanak. Panunutem kumat puso malumdaag. Nukas bilang na syakti mailawaan. Sikat dimteng ariribok to'y biyak ko. Nasimbeng nga panunot itanket na girut. Jack mailimen nga adda panagayat ko. Ngem agamakak taamok apa kay sagmakak. Amom lagaruden. Sus, ipalpas mo. Pa-shout out. Lapay nga, hindi mo makakuan. Agri kayo man tag-delete man ti kuha. Nagalugam na punpuno gamin storage ko. So, hindi makakuan ni. Napuno kasi storage ko, guys. Ayan, meron na ba, guys? Hi, bossing! Hello, bossing! Cute. So cute. Nawala siguro net niya. Ha? Wala, nawala ba net ko? Fly, the butterfly in a garden is come. Thank you so much, bossing. You're so very sweet. When ayos mo net mo, bak tong, isang phone ko ang problema. Luma na kasi tong phone na tong ginagamit ko sa Ito kasing isang phone ko, pinagla-live ko ng YT. Thank you, bossing. Fly, the butterfly.
in a garden is coming high. Hello everyone, this is Miss Anything. Thank you so much for all your support to Miss Anything, Miss Kalog. Salamat. Shout out naman from Alaska. Hi Jun Adaptante. Thank you so much, bossing. God bless you always. May God guide you. Ayan, ni Apo Diyos ti agni nakingkan. Ni Apo Diyos ti mang subad amin nga parabor yung kanyak. Nga kas adatoy nga agbuybuya kanyayo. Ay! Kasa baliktad. Parang baliktad. Ano ba yan? Ang hirap talaga mag-Ilocano, mag-Tagalog. Ano ba? Ashi. Abishala Eshma. Hala, Ilocana kituin. Ilocana na anangarod ngay. Abishala Eshma. Yoto. Kebo. Mahi. Bigla ka nawala. Kanina, hindi ko nga alam, biglang nawala ang internet ko. Hindi ko maintindihan. Luma kasi itong phone na ginagamit ko, kaya siguro ganun. Can I touch? Alam nyo guys, si Kuya Art, balikan nyo lang yan. Kasi, nagbabakas yan. Pag once na nag-comment kayo sa kanya, ayan, babalikan kayo niyan. Ano, okay man, met, okay daw may damit. Ay na wow. Ano? Di ko mag-gets mga sinasabi nyo. Encantada nga siya, kaya nawala. Oo, nag-evictus ako. Yan, hindi ka nalag. Salamat guys. Ilocanang sangre. Nag-evictus ako, kaya biglang nawala. Teleport ba? Ajay Islam Dang Song. Idol, pwede po ba magtanong, ano po yung salitang ayat-ayat? Ayat-ayat is lab-lab. Lab-lab yun. Yung ayat-ayatan, ayat-ayatin is lab-labidum. Di ba guys, yung ayat-ayatan, lab-labidum durek. Eric Rabaka. Gilbert, thank you for joining. O ayat nagbileg kan, tuy pusok kinayawam. Ni ading abaakan, sapay kumata makaasawan. Kasano gawin nga, matima? Kasano gawin nga agasawa ka? Nakapismas na mga aming rumwar. Sanay pa may anay nakapismas. Oh, di lang matak ti makita, di da makita di pintas di ngipon ko nga nabakuda. Hindi ta pa makita da di imburnal nga pingping ko. Hanap ka signal, nawawala live mo. Oo nga. Dit pumunta kasi ako dito kasi naiingayan ako sa tindahan, ang ingay nila, nagchichismisan sila doon. Ala, ay guys, sabi na, kasla retoke. Ay guys, parang retoke daw tong ilong ko, guys. Gagi, wala na nga akong kapera-pera, paparetoke ko, pang mahal-mahal, hindi ko nga kayang i-cash tong brace ko, retoke pa. Ano ba yan? Sobrang hirap nga ng buhay namin, paparetoke ko pag ilong ko. Basehan nyo yung tatay ko, makita nyo yung picture ng tatay ko. Yung ilong ng tatay ko, nakuha ko. Tanungin nyo kay mama. Mama! Retoke daw tong ilong ko. Tinatutuwa. Sabi nila, retoke daw. Anong retoke nga? Ginawa ni mama at papa ko yan, no. Ma, idapunta sila. Nag-blurred ako ni. Numatig gamin ilukat ko, nakapoy signal. Ibagadain ng retoke ka ng tiagong ko, nagbakos. Kaya nga, tanong lang sabi ni mama, magbayad ka pang mahal-mahal, retoke mo na yun. Saan daw ako kukuha ng pagparetoke ko? Etong ngipin ko nga, hinuhulugan ko nga lang tong brace ko. Nahihirapan na nga ako maghulog-hulog kada buwan-buwan. Tapos sabihin pa, retoke daw tong ilong ko. Ano ba yan?
for the views, please. Jonathan Saino Garcia. Paano ba pag Baretoke to? Ano mangyayari kasi? Tatangos pa siya, no? Mas gaganda. Siguro pag ipaparetoke ko to, parang, kapareho. Asan na yung nagsabing paretoke? Si Rowel Mangabat. Ayan. Kung gusto mo makita yung totoong ako na hindi nagla-live, ay na walang filter, punta ka dun sa sa YT. Taka sa YT, nagla-live din ako. Wag mo iparetoke ading ko. Hindi, ayoko talaga. Tsaka wala naman ako pang paretoke. Hirap-hirap, wala na nga kami pangkain, paparetoke ko pa. Wala na nga kaming pangkain araw-araw, magpaparetoke pa ako. Ano ba yan? Makontento na lang ako sa filter. Di wow. Ang hirap-hirap na ngang hulugan tong brace ko. Ang mahal-mahal to, 1.5 every month. Dagdagan mo pa ng sakit sa ulo. Hi, alhamdulillah. Itong ilong ko, ay, itong ngipin ko kasi, sungki. Dalawa yung sungki ko. Etong pangit tignan talaga kapag ngingiti ako nun. Kung gusto nyo mag-back dun sa mga nakakakilala sa akin nung 2022 nagla-live ako, sobrang sungki guys. Ang pangit talaga, hindi ako marunong ngumiti nun. Ngayon, nakakangiti na ako kasi gawa ng, ayan, pantay na. Diba? Iba talaga nagagawa ngayon ng teknolohiya ng mga scientist, dentist, ganyan, doktor. Ang gagaling na nila. Ilocana. Hi from Kansas City, Missouri in Midwest, USA. Hi, Edwin CV. Baka pumangit yan pag niretoke, gifted na nga eh. Ganda na walang tulak kabigin. Oo nga. Ang dami din nagsasabi sa akin, naretoke daw tong ilong ko. Hindi naman. Wala talaga. Masarap tinupig at buko pay dyan sa Nueva Vizcaya. Yes, totoo yan. Matupid matanos kasi ang ilong ni Papa niya. Parang Amerikano. Parang Bombay ka de, hindi Amerikano. Parang Bombay tatay ko. Kaya tinatanong nila sa akin kung Bombay ako. Bata pa lang ako, nalalait na ako dun sa school. Tinatanong Bombay daw tatay ko. Hindi naman Bombay tatay ko. Hey, what are you residing in? I'm residing here in Philippines. United States of Philippines. Kahit ano pa naman yan, maganda ka pa rin. Oo nga. Aanin nyo yung mga ganyan-ganyan na tangos-tangos ng ilong kung gawa din lang. Diba? Mahina signal mo talaga. Mahina ba signal ko? Ba't ganun? Sabi nila okay na. Oh! Inakaman lakwan. O, sigurayan dak, guys. Ako, tatay mo. Aray ko, ang sakit ng paa ko.
Guys, nandyan pa ba kayo? Anya, maya, nakauma. Isarak sa atang nga kantina. What good is a channel if the host just is disappeared? I'm sorry, Edwin, because I have a customer to buy on my store. I was afraid it's done with
come, I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight, and if it wasn't dream, to feel your heart and touch me once again. I just keep on dreaming till my heart aches. Can you say store again? Galing naman kumanta. Shoutout naman Lods kay Tonton at Jason from Jimmy. Sorry guys, wala nga kasi akong katuwang na magbenta-benta. Ayaw naman ni mama. Taas kamay, Paul. Wala akong katulong. Mag-isa lang ako. Dayta ati agkanta. I just keep on dreaming till my heart aches. What part of Ireland you from? I'm not from Ireland, I'm from Philippines. I was afraid nang malaman ko na niloko ako ng boyfriend ko, mukhang ng impacto. Eric Rabaka. Sa'yo lang, salamat. Ray Panen Shop. Hello, Ray Panen. Ay, naman, tadi wallet ko nga may isa. Ano naman yung wallet ko dun? Jojo Beatles, G-Red Kinsu. This one is a trolley to the marketplace. Molly's. Namumroblema na nga. Ayoko na kasi magtindahan kasi laging utang. Ang daming na utang, hindi nagbabayad. Hi Rodolfo Ong. Pautang po. Wala na din ako viewers dito sa YT. Mag-out na lang ako. Mag-out na ako dito sa YT, guys. I thought you're spoken dollars. I'm not spoken in dollars. Utang ng ina nila. Totoo yan. Ano? Shout lots kay Muros John G. Paring Ronald from Jimmy. Ayan. Hi kay Gawalang Vlogs. Salamat po. Thank you ILG 2024. Thank you so much guys. Kit gawat kiti utang talaga. Assalamualaikum ka amun asen. I already subscribed madam. Thank you Leonardis. Ayan guys. Salamat sa mga nag-subscribe. Lalo na kahapon guys. Grabe naka 500 hours ako. Sa pag-i-stay nyo lang dito sa live ko. Napaka-overwhelmed talaga ng pagmamahal nyo sa akin. And ayan, hindi ako makapaniwala. Dati 2.9 lang yung subscriber ko ngayon. 3,800 na. Thank you so much, guys. Kayo yung kasama ko sa journey ko dito sa YT. Lagay mo sa tindahan mo, bawal umutang, bukas pwede. Sasabihin na naman nila sa akin, ang istrikto kong tindera. Hi, Abelardo Tamayo. Hello, Abelardo. Okay lang na konti ang viewers ko sa TikTok. Wag lang dito sa YT. Please, guys. Please, please, please. Kasat no siya umutang. Mabalin niya. Made. Hindi ka mabalin na umutang. Nagbanangan ka, data ka Amerika. Dolyar, tikit kitain nyo ta. Dito Pilipinas, binting lang tikit kitaon mi. Jay babanda at tindahan nyo ko na mapanak gumatang ko na. Awanti magatang mo na ibos pe po sa pati soft drinks ko na umot igatang ko gamay. La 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 la. Sosyo tayo, ako taga-bantay. Ayoko nga. Shout out po idol. Hi Gilbert Molina. May bibili na naman. I was afraid this time.
Ano yun? Ano ba yung kunana, madam? Ano yun, nana, ha? Kunana is sabi niya. Ang bilis mo naman makapagpa-check up. Ang layo talaga. Di ako fit to work. Bakit naman? Anong di ka fit to work? Hindi tinanggap? Hindi may papasok bukas. Eh di hindi ka na makapag-sick-leave sa bakasyon mo dito. Paano yan? Ano yun? Bibili ulit. Ano yun? Ano yan? Dennis Landag. Dito may signal malakas. Sana umabot ko. Oishi niya ate. Oishi. Tsaka mangwan. Oishi, Etong malaki, kuya? Opo. Magkano lang? 30 Tsaka isang prosino. plus. Sakto, kuya, 250. Mamaga na daw kasi lalamunan ko. Ay, ganun. 10 sick leave ko. 10.5 ang leave ko. Coolers niya sa akin. Coolers ko. Ilan, kuya? Tapos, so, biscuit na dalawa. Ilang biscuit, kuya? Dalawa. Dalawa. $10.30. Ito ko. Thank you. Hindi ko alam hanggang kailan ta. Ay, gagi, naubos yung krosini ko. Iisa na lang na piraso yung krosini ko, ha. Pautang ka no, Lods. Madi mabalin. Di ko alam hanggang kailan tayo. Di ko mabago ang ikot ng mundo. Pero sama ka sa aking biyahe. Atin lamang ang araw na ito. Ang buhay ay sinasakyan lang yan. Di ko alam ang tungo kung saan. Pag sumama ka sa aking biyahe, iaalay ko ang puso ko. Sa iba ito'y laro lamang. Away-away puro selos lang. Ang iba nagsisisi kung bakit wag na wag puro pasukan. Ba't naman utang ng alak sa tindahan? 500. July 31, 2025. Okay, sarap mong kasama. 405. Napapawi mga problema. Magaang dalhin. Kay sarap naman. Ingalan na'y kaibigan kita. Eh di ilang araw kang hindi papasok siya eh. 10 sick leave ko, 10.5 ang leave, haha. Eh di ibig sabihin 10 days kang walang pasok. Miss anything. Pagatag manti ko ha. Mountain Dew kayo kasain? Yung subscriber po sana masupport. Ay, cobra ka no. Doon nalamis na cobra. Awang garod. Akong kano nalamis niya cobra. Walang, adda. Bilangin nyo ata. How much? Ano ka no, Ted ha? Sprite. Nagsapag mo dyan green tang kubra. Mountain Dew. Atake na Sting Red. Pwede na lang ni eh. Madi ka no nalami ace. May maisan. Nga dahil, kaya unos kaya mga Oy, Garudo. bilangin nyo, may isa dyan.
Mountain Julatan. Ay, kita man nagiging nalamista. Urean yan. Wan. Wag lang di red doors ata ba di? Ano kuya? Bastay. Upat. Kita hindi kito rito. Sige niya yung para malpas ka rin. Coke ka no? Di may isa. Wakastay nilang ni kuya. Sige. Sprite, di ba isa? Oh. Sa ticker din ni Bossing, tayo naman mantay man naman ang unos ay free siya. Okay. Awan ko yung soft drinks ko. Napangkagamin ili, madi ka gimatan. Awan pa'y nagbayad gamin utang. Nagdagkal ko utang ko. Pabali mag-utang. Utangan mo pa ilang Logista, ano ba ito? Nagsubli kami pa yung Jays, bayad amin to na Gisa. Awan pagbayad, awan pagpalingkik man na. Ay, plus mo tayo matay ko, 1.5. Ada, nabayadan na. Hindi ka mang lokatan ah. Pinaksayan. kasi? Sino ate iminom? Ni Manong man ata. Na di nabaybayadan. Overload ka na. Katangin eh. Royal! Wan. Ate Atal ka niya kon. Kanay krusini. Manok. Okay. May siya lang. Wala duwan mo rin. Ano may siya? Lati din tayo. Sirnaat na yun. Kadang mordili ka na kadang kami ka. Pagulatan na ay. Nakapalitan mo lang. Dara jili nga rin ka tutut at tayo. Punto ng dara. Baga garad niya, pamukitan di bunubot mo hanggang tanda pilaw na ngarad niya na sa tayo. May maisan kuya. Ha? Mamaisan. Agrikap ka garudan. Awang garatig kwa bayad. Overload ka na. Manok. Dua. Tapos cupcake ka niya, cheesecake ka na. Aji na ala. Bilangon man kuya. Matik na kita. Jai! Aji, itin ko. May isa ka. Matitaginta ni soft drinks. May isa, dua, talo. Uy. O, sakto, paton. Mano nga Mountain Dew? May isa lang na. Good. 22. May isa nga coke nga nakabote. Tapos, May isang Sprite. May isa Sprite, bote. Tapos, ito na eh. Royal. Walang kal. Duwa nga cheesecake. Oo. Mano nga overload kuya? Dua. Diba? Tapos may isa krosini. Listang pa lang ta bayadak to no dis. Awang pagpalingki ko na ano utang. Agtita ka pa yun, Mark. Impalo ka pa yun. Uray. May saan Uray ipalod-palod dak awan. Tapos kada Nirigalwang ka pa yung may isang araw sa yun. Adaya o nakit kita karos dito eh. Awan. Ay, cancel po lang na rin. Ito. Upak. 12. Dua. Lima. Paliit eh. 100 na. Kala kayo may bulong sa dyan, ah. Munang wad. 6, 10, Hindi mo pamaminsan dyan sa 112 kuya. Amen, 88, hindi 17. 66 ajay. 88. Pati atin na, hindi kailangan mo eh. Oh, bawal umutang pagpangit. Pwedeng umutang pagpogi daw. 10.5. Kung nada dyan na comment, afisyak na ibagahaan. Hanggang yung bagbaganan na eh. Bali ko nung 10.5. Hello ate, magkano bili mo sa good item na class A? Anong good item yun? Makakagudwa ka lang daw siya eh. Kita nang dyan ang kakong naman. Timbangan ka lang dyan. Dadya na ba? Expect lang kita kanya mong Paano kung lahat pangit? Haha. Nag-comment, bawal umutang pagpangit, pwedeng umutang pagpogi. O, di, pwede mo utang. Madi Kuna na ni, bawal utang, makalugi kayo mat negosyo. Kuna na ni, sino aja nagibaga? Hindi ba ka? Sino ate nagibaga? Ni ZTE. Ha? Ni ZTE. Hindi, mamam mo data do rin. Pagka ganyan, kagandang magbibinta, madami bibili siguro. Utang iso. Padala mo dito Cebu. Ano akala mo sa akin? Sender? Pautang RH. Kapatid din ng kal.
Face reveal agamin. Hindi. Ako po, te, bili Kinain po natay? ako ng Oy. Sting Mayroon. Apa na ibagka yung duwa tatayan? Wala na, naubos na. Soft drinks ko. Sa kag-drive telephone ka, sinta sa kag-motoran niya. Ade, balik ang mong drag ka sa, ade, sa cellphone ka babain. Yan, magkakat. Kaya pa kan, pagka mong bibigyan, nakakawit ka na. Baka kung matulog din, lang niyes, kung nanay. Alam niya ibati kayo. Kababay Ang man, ako. This angel has Tatatay lang ang flown nagkakampan. away from me. Lord, I had to set Hindi Kung me depegla ko. free. Ang matulda. What a giving mo lang tayo yung tulda pa. love. Naling nga din nga tulda yun. Palagit ko mga dinabinak sa ilan nyo. I-message ko ka madyan ka nga. I-message ko ka madyan GC ka. Tawagan ma, hindi na magbasa. Hindi na magbasa. Malagit ko, hindi na magbasa yun. Pinamuna na Hindi damo ka. Kang bilangan naksail ko na nung raya. Hindi ka magbilang. Ang bayan ka pang magbilbilang nyo. Ang tingting na lang kung dagat kinibas ka iday. Ayos. Yung tanga ka boy, mga na 135 ka. Sabi ko lang, tapos tilak ko. May pastikin ni ko ayay. May pastikin ni Simon. Hi, a hallucination. Sayo na nabayagan ko yung Jensi ko yung Jaya. Chester Redman. Alam ko, Kunamin. katawan niyo. 113. Nag-deal na. Nagngina nga mo nung Doon ka Chester Red. Chester. Mano? Ikatama di tresen Awarang 13 na. Ay. Na, nyamot te. Kas mo, ito utang mo. Awalang ortubo ko. Anaman ti Kung may mga Facebook account mo, nasipata mo. Ang mga tawagan ito, ang Facebook mo. So, kay awo mag Facebook mo, damdamag ka. I-activate ko man no kan. I-activate ka. Laro tayo. Ano rank mo ba? Naka-deactivate lang. Deactivate. Ano yung deactivate na nag-adot chismosa dyan? Ha? Adot chismosa Facebook? Talaga. Madako nag-Facebook nag-adot chismosa dyan. Love you from South Korea. Ay, hi Zamli! South Korea. Anyong haseyo? Garagayo. Garago. Ay, nakita dito yung bawal ti kwarta. Ay, bawal. Yamo. Panay buo mo ti kwartayo. Apay, ngayon dagay yung dagdo mga ito. Pakita na pinyo. Awanti 200 mo, kuya. Kuya, Ha? 200. Kaya mo coins? Coins? Tagba 20. Madi kaya. Awan Kahit kati coins pa sa tagba 20. Awang guard barya. So, Mark, nagtupis ka lang. Hindi ka Nyaw mo Agi di ko wallet pa nga, ko. agi lapo produkto jay, igi pang papudaw ti singit kun kuna dagay tas kilo di singit daray. Wala, di daw mamatay no. Di day pakita. Wala na, wala yung wallet ko lang. Dito ba? Nga, penga. Awang mo di wallet ko. Kadi nang isip na ko kapag napuli-puli ka, di ka naman ka napudaw. Na ano? Kung bigat ko nga, nangisip mo lang. Wala yung etang nawanan. Kuya, bariyam latan. Awan ka rod. Uri 100? Ata coins! Badi ah. Awang garod. At tagba 20 latan. Utang ko pay lang itag kunton. Shakti, wag utang kanya. Negosyante. Awan talaga ni. Tagbabayinti nga papel. Ha? Pun. Bayinti nga papel. Basta madi kay ragrag ah. Napay ko ma. Napinpintas ka tapos ragrag titid mo niya. Tatang. Ure, mampay kurag-kurag. 100. Coins kuya na. Kanak 400 ikang ka 13 pesos. Sige ba? Panay coins sa amin di 300. Awang garod bariya ni. Agor tapan kay pabariya jay kwa. May biro ka gamit di wallet ko, madik mabiro ka. May ka di wallet ko. Di wallet ko. 10. Na-exacto sa akin din ng 13 pesos sa ating tagtipiso ko niya. Pas, malagi bas. Oy, no pa. Ano atong? Isim payo aok. Basta ba? Basta ba? Nore man pa'y talong ka mata, tanong ka sila daw.
Oo, nakaduman na rin. Hindi ako na rin yung holiday pa kahit nakain kusok-kusok at sakina eh. Pero notam man nga permiti daligmon ko na napatay. Kami man balikan boss, kung mga hindi ka tayo nagsukat, kung mga naraman. Ano ba dyan yan? Direct? Wala ka naman yun. Kada kantong to sa mga kasunod. Saan nagpabarya ko? Berlin ba? Balasang taga sa ako. Balasan pa eh. Balasan ba dyan yung kadwa na? Naroon magsutang ito. Tamagan ka ron, the boyfriend man, nung dati Mga kanya dyan. buktak. Kawampay ko na naman, di mabalimpay. Boss. Tapos kasi susuot na. May si tambay live na ka. Ay, ate ni. Nalang mas mata niya sa ko yung Ludreng. Ludreng na ganun siya? Ludreng na ganun papam niya? Uy. Turay ka ni. Buro-buro na tibarya. Sting man pa, yari. Tanong na bariya mati na eh. Man, awan isting na lami, madinalam ni is. Niya tinalamis na. Cook nga eh. Wow. Kila mal nagtakal tarep dakal. Gana. Awan na lami iso. Wow. Sprite latan. Ano Sprite? Yari, terus kumakan. Sapa ka? Red horse na lami is. Kinbis ang Sa nakita dali sa ako hindi na uday. Ata ni gatang melodical man na kita. Nagbubustay. bus spy no ka. Ata so pelang ata di sa ako bidisi ko. Kalabas. Kalabas. 1, 2, Boss. 60, Hindi 40. kita piso ah. Oh, ikang katikon na eh. Oh, 13 pesos. 1. Oh. Di na pala gamin ang gatang red horse di bariyan. Ito ang linya na ata. Anang artilinyam, emperador. Madik ka gino, no? Madik. Oh, bishop na eh. 1, 2, 3. Ultimo. Tanay, teka madat tanay. Eh di, nakaasawa ka kuma. Sino, Chap? 1. Ah, sige lang mo orayit ka. Ha? Baak ka mo. Ha? Baak ka. So, duwa ka. 1, 2, 3. Kasano nga baak nak? Di pa mo nga di magpas kalendaryo. Hindi. Ilan nga na eh. Baak boy. No. Ano taon man? 18. Kaya. 18. 8. Bibisi Nag-live na. ka pa TikTok pati dito YouTube. Kanya nga rumamrimira ako tagarod pa. 19. Ano nga year ka? 19? 1956. Oo, atin na yung gumatang tayo atin na. Kanya kuya. Tungtong mo gamitin. So kaya, patitong Ba't tungo. nakabote ng Mountain Dew? Madinalam miss kuya. Kasi ko tangar din Sprite. Malamig siguro ajay. Right. Matama rin Dorski. Ay, Kawang kardana. Hindi bus yung magdami. namin. Datin kuya. Doon alam. Dos. Pamak na ako yung anak. 30. Blati yun. Nakitip ko lang kik. Kabo nga bakot. Eh no. Nagbuhatin ba di ba yun? Grabe signal di internet dito. Natay! Ay, manugayin ko rin yan na nag-unos ba eh? Upat. Sekreto talaga. Upat siya ka pa. 8. 12. Ano ang dito? Saka 2. 14. Ano aja? Seryoso. 20 na ka. Ato na nang 25 sa ato na. Ano para? Mano ato ikin mo unday? Ini ito. Aji nga, di banda na dyan. 30 nung. 25 lang. Thank you, Zero Gambler. Sumo lang. Ay, times mo na dyan, 25 times 14. 25 times 40. March. Ha? Okay, 25 times 14. 20.
natin. Awanti calculator ko. Yung cellphone mo nga 25. Nagla-live garo. 350. Kung lang mo yung gana ka alas 3, kapasado alas 3. Nagmalmalumak pa ko ah. Gana mo din malobat. So, pedyo oras. 20? Ay, Yan ang pwede magsa para. 200. 350. G25 times 350. O pare, pagkuduan ta. 4. Kung ba yung muda pa Thank you, Mare. Ano may raman mo lang. Mare. No, siyempre kung dan. Hi, Jay. Pabayadan yung Makar kayo live ko TYT. Mantel ko lang lahat ba ng Ilocana kuripot ko. Hindi po lahat ng Ilocana kuripot ko ha. Ano, nagmalas tayo Sariling tataw Copy live ko ngayon. Di ba ito nung pwede ka lang po. Bukan malas tayo Rabi ngayon, oras ka nagla-live Rabi ngayon. Awan di ang lalay dami eh. Beauty rest ka man? Nun ah. So malakas lang nakabubing kalat ka. Hi, Jamel. Parang kilala ko to si Jamel ah. Hi, JR. Jamel Timtiman. Nagamo mo natin aso mo. Barang namang rugi na lunes aja, hindi mo tinasayda. Siya mo bagbagada? Bagbaga mo ni Atong. Lunes na. Yes 5. po. Kunada ba? Nagpalaking sayda. On. Ano pa lang? Ay, 3 pa lang gano'n. Ma'am, ilan na po anak niyo, ma'am? Isang dosena. From Pangasinan. Ay, taga Pangasinan ka, Kabsan? Babae ka, lalaki? Awat ng kalbahan. Hindi talaga kasi nananggal pa. Jamel. Tawan ko yung nagsusunod ka. Inya kayat mo nga. Siyempre kami kami Nanliligaw ya lalaki. Ah, kariga dyan ng kabag. Sammy. Hello, Sammy. Thank you, guys. Don't forget to like my live. Iba na. Kabagay. Thank you, Franco. Thank you for being the first gifter here. Zone 2. Hello. Bakit di pa rin last breath? Di magasot. Balong ka ba? Di Di pa rin spot ang sasabihin mo. Kundi mo rin naman aalagaan ito. 500. Kulang pa tenta. Kaya tama ni Russell? 500. Kung pwede lang, ngayon pa lang, damdamin ko'y Ay, iwas. Bito ni... Boy? Dahil ang puso ko'y Kurada nga July at ko na narutan na eh. nasaktan. Lalaki ka no ka. Dumagam ano. Today I'm going. Ako po late po kasi ako. Mga waray po kami. Whitey nga road visit ko. Sige guys, dito lang na kayo sa Whitey. Balasang umarinakman ka. Tatay ni Irish tea terterwam. Tapos tatasak maninjero. Ano ba talaga? Utang 200. Nang! Inak manigatangan soft drinks. Awan soft drinks ko. Wah! Soft drinks. Papang kami mo lang damdamat dyan. Papang kami nagkarkatiguro daw. Naka-close down tone. Mag-vlog tayo. Abrom din ng talbaham. Pag-absinan na ka. Hindi sa mga Makanda ko nakarinig naman ng Sa yung nangyari dito ah. Ang ko nakarinig na ako. Nangyari na. Awan tin si Madaman? Then, Ato yun siya sa danting ako. Ito tayo sa iba sa mga wala. Sige. awan mo nawanan si Madak ko. Ano kasi Nakasuro. Ah? Wow. Mano may sakit na soft drinks? Matambay. Oh, di ka ni. Ayun na. Ata? Dua nga guys. Royal Canin ko. May isa lang. Ginin ba? Ano dyan? Napansin lang. Tapos na yan, si Digpeta Grocery dito kayo ninang. Awan sa? Awan tikok dan sa ta? Da?
Mountain Dew kasi mo. Ita pagalalaan mo ang pamerienda at. Sinilubang. Oy. Ay, lubong. Kundi bang naman dyan? Oy, nang, oy. 29. Tikid mo rin daw. Ilocano when? Ilocano ako. Ilocano nga. Ilocano kunkundit. Ay, gagi. Wala, kikinsi manon. Mahina ba tong internet ng ano ko? YT, itong lumang phone Ano ko. mo tibabada ng internet ko? 1.4. 1399. Oh, di 1.4. 14 kaya. 1399. 1.4 ko ng lahat na. 1399 lang. Barbarianda ka piso yan, ano ka? Madi. Oo, hindi ko gusto na. Hindi kay butal na nga 7 Oo. Hi, Eduardo. Bagta nakadamang internet ko eh. Kasi lang di nga ma-internetan dito. Ay, bariyo ka kasi malang. PLDT malang. Di number 1 lang dito kung mga ma-improve ka kwa. Sige, H. Agyaman na. Nabay ka ating nga barangay. Kitang dyan magati na si Mintom amin. No, that's not true. Maya. Madami pa kasi akong viewers dito sa Toktik. Kaya, hindi na muna ako makapag-end ng live. Hi! Ang ingay kasi doon, kaya lumipat ako. Ilang percent na lang to? 70% pa guys yung ano ko. Heart Stitch, thank you for liking my live. Na M ang makakatuluyan mo. Hi, Jan. Pahingi. Anya banda ti Biskaya ti ayan ni Miss. Nangangati ako. Thank you, Stitch. Have a good day, Miss. Hello. Thank you, Jerwin. Salamat po sa inyong lahat sa mga nag-join po ng aking live. Pa-share na man no ka dito, ayan nyo ko na ni Sadie. Tagasan ka, Sadie Blade. Dahan-dahan po sa akin, baka mabulunan ka po. Tapos na po akong kumain. Yo soy Rico, chico. Mi canto es mi amor. Ligo-ligo din te. Hoy, naligo ako, porket nangangati ako, hindi ako naligo. Ang aga ko naligo talaga.
I-hide nga natin tong mga tong basher na to. Sino yan? Si Mata. Ano kita. To. I-hide ko na to ah. Ayoko na kasi ng mga evil eye, mga gitera kasi. So, guys, everybody keep tapping the screen. Thank you so much. Di ka nakakasawang tingnan, pagmasdan ng iyong mga mata. Susundan. Di ka nakakasawang tingnan, pagmasdan ng iyong mga mata. Pakitam ngamin no nagdigos ka, pegamin. Sino atin naripa ng tatapelating nga basher, i-block ko daw ito. Eric Be! Nandaki ka sa kasta guys, i-block ko kayong lahat. Hi Jersey, Ricardo Tolentino, Adobe viewer ko na. Kung magpapapansin kayo para lang i-bash kayo guys, para lang mang-bash kayo. No! Hindi nyo alam. Padalhan kita sinanglaw. Urehaanon bagim latan. Sa'yo na lang. Annyeonghaseyo. Kapun ka. Karupurupam ni Ria Atayde. Tan tan tan. Ria Atayde nga. Ilocano lifestyle chat. I was not so happy being lonely, living without you. I'm afraid so hard for your love. In my heart I needed you. When I look up in the sky and I'm thinking why, oh why. These are all of many changes in my life. After all the caring when the laughter, no one else like you. I am not a picture with a sermon, I'm so in love with you. And I'm thinking out your love like a sun it shines above. These are all of many changes in my life. And I many forget your love. Wait lang guys. Antayin niyo ako dyan. We were meant to be. See us waiting for the sky. It's a lot of many changes. It's a lot of many changes in my life. Pare, ano yun pare? Ba't wala na nagko-comment dito sa ano guys? Ano nangyari? Wala na nagko-comment as in. Ayan. Hi manager, ate iniibig po kita. Hindi po madali na ibigin nyo bigla-bigla yung tao na hindi nyo pa lubusang kilala. I'm yours. Si AJ ang i-block natin tsaka i-mute. Ayan. Yan. Kanabong, gun-gun. Hi, Ken. Thank you, love Lord. Mayu Guillermish. Hi, I'm yours. Will you tend on me better, fatty? I tried to be chill, but you're so hard that I melted. I fell right through the cracks. Ron, thank you for joining. Thank you so much, love Lord, for the gift. Thank you so much. Thank you, Was. Rodolfo Ongte, pwede i-subscribe po. Yes, pwede naman, guys. Kailangan ko nga kayo. Dagitaman kabsat nga kanta, makapaikat ti banog. Kuna no makapalagip ti utang. Akala ko naalala nyo utang. Anya whitey mon garon.
Miss Kalog. Lala, lala. Anyamot dun eh. La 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 la. Malagip ko tuloy tay imutang kanya. Idarum mo. Marmarang. Oy, napansin mo ako. Salamat. Oo naman. Kasi hindi pa kita kilala, bago lang po ako, sabi ni Rodolfo. Kaano-ano mo si Atong Ang? Rodolfo. Rodolfo Ong pala, hindi pala. Akala ko Ang. Kabsat, Bombay siguro yung umutang sa'yo. Oo. Bombay yung umutang. Ako nagpapa 5-6. Wala lang, sabi niya. Kasosyo. Hi, Reynante Prado, Panen Adventure. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if I was a dream to feel your heart and touch me once again, I just keep on dreaming till my heartache ends. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Na-amnesia. Kung na-amnesia, ipakulong mo na. Hi, Bartolome Camille. Kasi nag-iisa lang ako sa bahay, naghahanap po ako ng kausap. Wala na akong magulang, tagal na. Hi, Elton Mac-Evans. Pang PGT boses, akala ko pang tawag tanggalan. I just keep on dreaming till my heart aches. I believe na ikaw lang at ako. Kung kaya tayo ay pinagtagpo. Elton Mac-Evans, Prince Harry, I believe kapalaran mo'y ako. Guys, mag-out na ako dito sa TikTok ha. Thank you so much to all of you. Dito na ako sa YT. Mayat di kalman di katungtong mo, makaip ka stress. Okay guys, bye-bye. Kaibigan lang ang turing na paano na ako. Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mong baka mahal mo rin ako. Tama na sa'kin ng minsay, binigyan mo ng pag-asa. Oh! Ampay! Naman ka no, Ajay. Anya, Ajay! Boom, kilig yung mga kailot. Thank you, Bonifacio Jamiana. Hi, Wes. Hello po. Hasan, hello po. Good morning po. No love show for 2 days. I-hide nga natin itong mga to. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if I wasn't dream to feel your heart and touch me once again, I just keep on dreaming till
Wala pa. Ano pa lang. Paparating pa lang. Bakit nalungkot ang bibig mo? Kanta ka lang ganda. Bose Estalenda. Kasi 39 viewers na lang tayo. Nung kahapon, 100. I just keep on dreaming till my heart again. I believe na ikaw lang at ako. Kung kaya't tayo ay pinagtagpo, I believe ang kapalaran mo'y ako. Huwag mong pansinin mga yan, masisira lang araw mo. Huwag ka na malungkot kasi pasihan kita. Pasahin kita. Anong pasahin? Thank you so much. I just keep on dreaming. You have a sweet voice. Ay! I just keep on dreaming till my heart again. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind. Wow, galing kumanta. Love you, Miss Baby Santoso. Hello. Reynante Prado Panel. Hello. Ronex Pereira. Thank you so much, guys.
I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if it wasn't dream, to feel your heart and touch me once again. I just keep on dreaming till my heart aching. I recall when you said that you would never leave me. You told me more. This time you whispered in my ear. There was heaven in my heart. I remember. Need here forever. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this trial burning from within. Talaga? Ito na talaga totoong mukha ko. Nainis nga ako kasi walang filter ang YouTube. Yan lagi nakangiti ganun. Thank you guys. Salamat. Thank you so much. Bata Vlogger TV. Mag-iwan ka ng bakas dun sa latest upload ko kasi eto guys, binabalikan ko na sila yung mga nagko-comment sa akin. Binibisita ko na sila tapos ayan, sinasab ko na din. Eto, nag-comment sila 37 minutes ago, si Rosarox. Tignan natin to si Bartolome. Wesoy. Ayan, subscribe natin to. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of fear. Saan? Dun sa mga videos ko na ina-upload ko. Mag-comment lang kayo dun, guys.
Come on, wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight and it wasn't dream. Game over, game over. Anong latest vlog mo, idol, na pamagat? Makikita nyo naman yung one day ago. May isasab ko kayo, guys. Di mo po ako binabalikan. Hala, ba't di ko mahanapan yung ano? Eto, mga nabalikan ko na. Si Tess Official. Ayan, sub natin. Nagbabalik ako ngayon eh. Ano ba name mo? Saan ka ba nag-comment nag-comment ka na ba dun sa latest video ko to, Neba Mix Vlog? I have learned, nagbabasa ako ngayon ng comment eh. I have learned to live my life beside you. Eto si Alan, nabalikan ko na ata to. Hindi pa, wala siyang video. Pero may 33 subscribers siya. I have learned to live my life beside. Maybe I'll just dream of you tonight and it was a dream to feel your heart and touch me once. Ilang taon ka na po, ma'am? Magti-26 na po. Ang gawin mo, batang vlogger, mag-comment ka dun sa YT ko, sa videos ko sa YT. Para mabalikan kita. Kasi yung mga nagko-comment, binabalikan ko sila, guys. Gaya nito, ayan. O, diba? Sino pa to? Basahin natin. I have learned to live my life beside. Maybe I'll just dream of you tonight and Mobile Legend without using your hands. Hindi kita mababalikan, vlogger. Bata vlogger TV pag di ka nag-comment. Sige, Besoy. Ang sasama ng mga to. Dapat naglalapag ng bahay para mapuntahan. Ayan, maglapag daw kayo ng mga bahay, guys, para mapuntahan kayo. I have learned to live my life beside. Eto si Nielski Damayo, nabalikan ko na siya. O, diba? Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae. Ako ay umakbay, mahigpit na mahigpit. Ay, walang comment to. No, I'm not using Instagram, guys. Tamsak dikit. Ayan, jaketan kita. Dami ko comment sa TikTok short sa gusto YT. Yun, hinagisan kali yun. Meron ka ba comment? Ba't di ko makita? Anday naman. Ang tagal kasi bago mag-pop up sa akin.
Si Kuya Pocholo, na balikan ko na ba to? Ayan, balikan ko na siya. Sino pa? Ba't wala pa? Tamsak ninyo, balikan ko kayo. Ano ba pangalan mo? I-search ko na nga lang. Nakasubs ka na ba sa akin? Oh, hindi ko mahanapan pangalan mo ikaw. Ano ba yan? Bata Vlogger TV. Hindi ko mahanapan. Mag-comment ka sa dun sa ano ko. I will stick to deeply, girl. Pa-shoutout kay Tukmol. Ako ay umakbay, maipit na mahigpit. Napansin, hapit na hapit. Bakit kaya di ko makita yung ano ni Batang Vlogger? Tignan ko ha. Bata. Ayun. Bakit ganun? Ito ba? Ayan. Oh, natapos na. Nakita na kita. Diba? Ikaw ang kusog. Pakinggan ko nga. Kanta mo to? Batang Vlogger. Hi, ER. Jacketang kita. Mas maganda pa pala boses mo kaysa sa akin eh. Pa-follow, pa-comment. Balikan ko kayo mga idol. Ginakita na kita. Pwede ka na mag-share dito rin, nante. Hoy, wag pakinggan. Nakakahita naman. Okay na nga boses mo. Salamat po. Walang anuman, guys. Bisaya ka, day. Tapos na, idol. Nakakahiya naman ang boses ko. Ganda nga boses mo, oh. 10 views agad, oh. 3 likes pa. Optimus Prime, hello. Hi, Edson. Where are you from? Gusto mo ba majaketan? Ha? Hello, Princess. Mahal na mahal kita sobra. Hi, Jan Kalikas. Nako, tama na yan, idol, please. Anong tama na yan, idol? Sayang yung watch hour, di ba? Nagigain ka ng watch hour. Hi, Lydia. Nakakahiya na. Paano magka-jacket? Ayan o, naging blue na yung pangalan mo. Hindi ko pwedeng lakasan. Baka ma-CPR tayo. I will love you to death. 5,000. MMLSO. Pinas lang ako, ma'am. Hanapin ko pa yung pangalan ni Toneba. Ano? Toneba Vlog. Asa na yun? Si Ma'am Toneva. Ikaw ako sog. Ba't wala yung pangalan ni Toneva Vlog? Toneba Mix Vlog. Ayan. Dalagang Pilipina. Ayan guys, jaketan niyo dikitan niyo si ER Kabayan PWD Vlog. Ayan.
Dami cellphone idol. I am from New York, 5,000 cash. What is 5,000 cash? Inaantok siya sa boses ko. Oy, hindi ah. Hindi no. Tignan mo kaya short video ko, host. Ano, titignan natin sa short videos mo. Ay, ano mo to? Ito bata di po malakad. Sana maraming tumulong. Kaano-ano mo to? Dapat ito mga i-vlog mo. Babayot na lang. Anong babayot? Anong babayot sinasabi mo? Hanapin natin si Ma'am Toneba. Magtatampo na yun. Toneba mix vlog. Ayan, nabakasan ko na Ma'am Toneba ha. Tara sa putikan. Oh! Hindi naman gumatong. Wait lang guys, search ko lang. Tawa-tawa kayo ha. Haha, ako na lang. Kumakain na kayo. Ano, Ginong? Panluman. Atin mo. Lang tinako yan. Ito yung utang ko eh. Maalamin niyo Wala. yung Ano mo? Ay, weekend naman aja. Dati hindi ko yun. Ada? Umot lang. Hindi, wala. Ang gamin na aja. Posporo, tinakaw naman to eh. Wow. Nabayadan niyo yung karyadan? Ate mo, panugon na. Manong Index mo kumaan. Oo, nagmerenda ko. bayadan niyo kung may karyadan, tagbayad ka. Yerex? Litri 300 di kwartak ito. Ngayon naman ata alam ko. Hindi mo lang may dam ha. Ako doon nak ni Maras 800 yamin. Awang pulos 500 ko pa eh. Awang to pepe nagbarbare di kwa. At ako maana ko ng bayad ni dahil si Kuya Hindi. Ako nga ron. Pwede urayan yun to di karyadan. Nagaduma nga mata eh. Straight from New York. Optimus Prime. Hello. Ilang oras na ba ako nagla-live, guys? Di ko na alam. I'm all your girls. Lead and then me better fairy that tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the girls. So I won't hesitate no more, no more. Hi Melvin Esperante. Bellissima donna amore mio. Ti amo Italiano Roma Milano Venetia Basho. Hello Perla, being me, you're beautiful. Hello Jasper ng Bataan. San ka ba ate dyan sa Pinas? Biskaya po, latest news react. Hi. Ganda naman ang boses mo talaga.
Maganda daw. Joke-joke mo lang yan. Hi, Bon. I'm your and all of me. Beautiful host. I know. Watching from Florida. Hi. Kimi Lovers fans Bangtan. Hello. Bangtan fans. Bangtan fans ka ba? Visit mo ako, idol. Sige, mamaya, ibibisit kita. Basta mag-comment ka lang sa mga latest videos ko, guys. Tis, Poso, Amore. Totoo naman, maganda ang boses mo kasi ganda mo talaga ang boss. Ano? Ganda mo talaga ang boses. Where are you from? Philippines po. Can I send you a gift right now? I don't have a super chat. Just wait for 3,000 hours. I'm not already monetized here. Bangtan is BTS. BTS pala yan. Sorry, you look beautiful. Thank you, guys. Naantok ako. Will you dun me better fairy to try to be chill, but you're so hot that I melted a fall right through the crack. Shout out Lods kay Tonton, Jason, John G. Muros, Ronald, Ram, Jimmy. What are you crazy common girl? What are you talking about? I don't understand what you're talking about me. May asawa ka na, ma'am. Wala pa po akong asawa. Mamaya na matulog. Your Insta ID? No, I don't have Insta, guys. Since sa Pilipinas, dito po ako sa Biskaya po. Do you have a visa card? No, I don't have a visa. How old are you, sister? I'm turning 26 this time. I can't stop the feeling so strong. It feels like high sport is Sophia channel. Loading ako sa ganda mo. Salamat po. Xiao Amore Odopo. Thank you guys for joining my live. Okay. I will hide you, Optimus. I'm sorry. Oh, you're still young. Why you don't have Insta? Because I'm uninstalled. I'm so boring for that. Hi, I'm from UK. You're so pretty. Nice to meet you. Thank you, Babayaga92. Hi, Sophian channel. Welcome. Thank you so much for joining, guys. So I want hesitate no more. It cannot. Pwede mag-gain ng followers sa live mo, idol. Yes naman, pwede. Ni ba't na unhidden ko to? Let's get it working. Ano to? Ano yung in-unhidden ko? Di ko mag-get. Sis, my baby ka na ba? Wala pa po. Ano po kinakanta mo? Wala po. Anong hook up? Inhide na kita kanina. Na-unhide na naman kita. See like a open off your flanks and your free. Thank you, kabayan. Mag-comment ka lang dun sa mga videos ko. Ayan. Babalikan kita. May asawa ka na po dun. Guys, 6 minutes mag-out na ako ha. Salamat po sa inyong lahat. Thank you, Dalisay channel. See like me, open up your friends and your feet. Thank you for the 100 likes. Love, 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 love. Hi, si Sophian channel. So I won't hesitate no more. It can. Mag-comment ka dun sa latest video ko sa Pian's channel. Hanapin ko mamaya na yung mga ninyo. May comments na ako dun, host. Sige, saan ka nag-comment banda? Ang tagal kasi ng
Naglo-loading ata si Whitey. Bakit ang tagal ang mga comment nyo? Hindi ko nakikita yung mga iba. Kishore Johnny. Hoy, Kishore! Why are you laughing? To your heart and see like me. Open up your blood and turn you free. Look into my heart and you find love, love, love. Wala pa yan BF si Hoz kasi mamili pa siya maging jowa. Look into your heart and see like me. Nag-comment na ako, Miss Toping. Ay, no, wow. So, I want his seat. Sige, sige. May BF na nga yan. Wala pa nga. Thank you po. Salamat po, guys. I will be going out now. Thank you so much to everyone. I will be back later. Babalik po ako mamaya. Guys. Promise. Anong oras ba ako nag-live kanina? 2:00. Open to your heart and see like me. Double tap the screen, everyone. Salamat, guys. Hi, Kuya Triplets! Ayan si Triplets, guys. Lagi yan sa akin. Nanonood ng mga videos ko. Salamat, Kuya Triplets. Bye-bye, guys. Ingat. Thank you so much, James Ban TV. Thank you, guys. Bye, everyone. I will be back later. Bye po. See you again. Salamat po. Bye po.